when we look at the candidate, we look at everything. From the candidate's background, yung track record niya, kung ano yung kanyang advokasya, yung kanyang character, at yung, of course, believability kung kaya niya gawin. Kasi this is a time of promise eh. Lahat nila nang pwedeng ipangako, ipapangako. But pag-aralin din natin kung yung pangako na yun eh meron talagang pupuntahan o walang pupuntahan. So, talagang comprehensive ang review natin sa mga kandidato. And I want to emphasize local and national because local is all equally as important. Araw-araw yan. May interaction tayo sa local at dapat piliin natin ng mabuti.